ng Biyernes. Siyempre, pagka-araw ng Biyernes, yung kaisa-isang programa na napakikinggan mula dito po sa Amerika, particular dito sa Silicon Valley. Ano po? At yan po ang DCEC Radio Aguila sa Amerika. Muli ay bumabati kami sa inyo, siyempre, dahil sa meron na naman tayong isang panauhin na kung saan ay makapupulot tayo ng mga bagay na kung saan ay magiging kapaki-kapakinabang sa ating mga kababayan. Kaya po, nako, napakaganda ng ating magiging programa. Pero bago yan, nais ko lang po sanang ibahagi sa inyo, ano po, na ang ating pong programa ay kakaiba dahil sa ito ay napakikinggan sa buong Pilipinas sa pamamagitan po ng Eagle Broadcasting Corporation, DZEC Radio Aguila. Yan po ay meron kaming relay stations sa Mindanao, sa Davao, yan po sa Cebu, sa Bisaya, meron po kami sa Metro Manila at syempre sa Luzon. So kaya yan po, nako-cover ng ating palatuntunan ang buong Pilipinas. At syempre, hindi naman mawawala ang DZEC Radio Aguila sa Amerika. Siya po ay napapanood ng Facebook Live pagka po Biyernes alas 8 ng gabi. At syempre, mapapanood nyo rin po sa YouTube. Kaya kung kayo, meron kayong mamimiss na anuman na segment, mapupuntahan nyo po sa YouTube channel ng DZEC Radio Aguila. At muli, ako po ang inyong tagapaglingkod, si Don Orozco. At syempre, sabi nga natin, hindi naman sa tayo limited sa pakikipag-usap dito sa mga nandito sa nakabase sa may Bay Area, Silicon Valley, San Francisco area. No po? Sa pagkakataong ito, itong ating makakapiling nasa kabilang dako nasa kabilang dako ng California. Kami po ay nasa north, itong kakausapin natin ay nasa Southern California. So hindi ko na pagtatagalin, ano po, gusto ko na sanang ipakilala sa inyo ang ating guest sa araw na ito ay si Ginoong Ferdinand Soriano ng Planet 63. Ferdinand? Hi Don, kumusta? Eto, at natutuwa ako at nagpapasalamat kami sa pagkakataong ibinigay mo. Ngayon sabi nga natin, itong ating palatuntunan, ang gusto natin, mapaglingkuran itong ating mga kababayan. Not only those who are here in the US, but we might as well serve also yung needs ng mga kababayan natin na nasa Pilipinas. Kaya nga muli, ang advantage natin, itong ating palatuntunan ay napakikinggan sa buong Pilipinas. Kaya hindi na tayo magtatagal. Siguro maganda, diretsuin ko na. Kasi sabi ko nga, Planet 63. Ano nga ba to Planet 63, di ba? So, gusto lang pasensya ka na kung pasensya ka na kung magtataglish ako, ha? Oo, alam mo naman, marami naman sa kababayan natin ay nakakapag-i-English. Konti. Ako, to be honest with you, ako kasi ay hirap na magtagalog Kaya lang, mas hirap akong mag-English. Pero nakakaunawa naman tayo. Kaya go ahead. Naman. Para naman sa kapakanan ng ating mga kababayan, huwag kang mag-alala. At it's better. As a matter of fact, yung isang programa natin na Ferdinand, one of the shows that we are also showing up here is the one linked to our FM station. Kasi again, just to let everyone know, ito pong Eagle Broadcasting Corporation ay merong 6 na portals. No? And again, just to give you an idea, meron kaming yung Net25 TV. So, yung news namin, merong Net25 US, Canada,
merong London, anywhere, ano? So, yun yung TV. Pero news, puro news. Marami doon, puro news. And then, ito ngang DZEZ Radio Aguila. And then, meron nga yung Pinas FM. Itong Pinas FM is the only radio station in the Philippines that plays only original Filipino music. Di ba? Ngayon, meron tayong nag-show ng na English speaking sila pareho dahil mga born and raised dito eh. Pero ang kinukuha nila, mga Filipino singers. Di ba? Mga Filipino singers from all over the world. Di ba? So yun yun. Tapos, meron tayong eaglenews.ph, meron tayong EBC Films, meron tayong E25 Records. Kaya ganyang karami yung sangay nitong Eagle Broadcasting Corporation. Okay? Okay, walang problema yun. So you can, wherever you are comfortable to speak, di ba? Huwag ka lang magra-Russian dahil sa sana yun na sana gagawin ko, pero good thing na you warned me. But anyway, your original question Don, what is Planet 63, ano? Basically, exactly. Alam niyo, when I first came up, Ferdy, no, bago natin yan, ano, kung pupuntahan po ninyo, mga kaibigan ko, mga tagapakinig, kung pupuntahan nyo sa Facebook page, itong si Ginoong Ferdinand Soriano, makikita nyo po dun sa kanyang pangalan, no, sa pangalan niya, sa baba ng pangalan niya sa kanyang Facebook, nakalagay yung Planet 63. Kaya yan, gusto nating malaman dahil sa napaka-importante. Kaya nga tayo makikipag-usap sa kanya, gusto nating maliwanagan. Ano ba itong Planet 63? Go ahead, Ferdy. Basically, Don, yung Planet 63 na yan, the name, the origin of the name, ayoko naman tawagan na basically Planet Philippines, but basically yung 63 na yan, that's the country code of the Philippines. So I'm about numbers, but I wanted to project the company na para bang kung if they think of the Philippines, they're discovering a new world, because the Philippines has so much to offer in terms of different products. So basically, ang Planet 63, ang ginagawa namin, it's to promote Philippine products. So we source products from the Philippines, we ship products from the Philippines, and then sell them here in the United States. So basically, it's focused on promoting Philippine products in the U.S. market. Okay. And so far, so I believe one of the prime what's the source of this, yung organisasyong PhilExport. Yung are you linked with PhilExport? Yung what's this? Federation of Exporters, the Confederation of Filipino Exporters. Are you in any way linked with them? I've connected with them. I've connected with them in many times. Yung mga Department of Trade, sila din ang tumutulong sa akin. Pati yung mga dito sa Amerika, yung sa Los Angeles, merong trade attaché dito. Ang pangalan niya Eric Elnar. Tinutulungan niya ako palagi kung naghahanap ako ng mga produkto sa Pilipinas. Ang gusto ko sa kanila, matulungin sila. Kaya nga marami nga silang ginagawa. Doon ako na-inspired sa kanila din. Pero yung mga PhilExport, Confederation of Exporters, sila din, nakausap ko na sila. So sometimes kung meron akong kailangan ng produkto, I contact them, and then sometimes they help me in many ways. But the point is that the Philippine government in many ways have really stepped up in trying to help mga exporters to bring their products here. And they need that. They need encouragement. They need funding. They need ideas and ano ba yun, yung mga connections. And that's what I'm trying to provide back to the Philippine manufacturers and businesses. So in other words, the products that are produced in the Philippines are being sold to your market. Yes, ang ginagawa ko based dito sa US. Yes, correct. So it depends on, kasi naman madami namang produkto sa Pilipinas. So technically, ang ginagawa ko, I focus specifically on raw ingredients. But my network
is vast that kung halimbawa merong mga companies sa Pilipinas na gusto nilang i-market ang mga handbags o kaya mga ano ba yun, yung mga finished products, pwede ko ring tulungan sila kasi ang ginagawa ko, I tell them or educate them how to bring the products not only to comply with US customs pero yung mga FDA, yung mga ganyan. Pero when it comes times to selling them, syempre there's different types of distributors for different types of products, ano? So kaya ang importante diyan, I need to understand anong gusto nilang gawin. Pero kung ako, tanungin mo ako, ano ba ang specialty mo? Ang ginagawa ko, I do the low-hanging fruit. The Philippines has an abundant amount, talaga yung mga raw ingredients, yung mga ube, mga kalamansi, mga ganun na produkto. So yun ang kailangan nating yun ang focus ko kasi madaling ipasok yun. A little bit easier than most, and you're not gonna run short of those type of products, and that's what Philippines does well. Not only that, but I mean obviously we need to expand on that kasi nga yun ang mga produkto na talagang makatulong sa mga farmers sa Pilipinas. So in other words, ngayon are you saying your concentration right now are food products? Food products, mga raw ingredients. Pero I have my own show, and we've had guests there that they want to promote yung mga soaps, the mga health and wellness products, merong mga handbags from Samar, merong company called EMB, merong mga coconut manufacturers na gusto nilang dala dito yung mga produkto na mga coconut chips, banana chips, mga ganun. They're different kinds. Ano ang sourcing nitong mga ginagawa mo? Kasi sabi mo nga, gusto mong tulungan, you wanted to help our kababayan, especially farmers or yung mga producers sa Philippines. And how are you able to get clientele based dito sa Amerika? Ang network ko dan, ang mga kinakausap ko palagi, yung mga contract manufacturers dito na gumagawa ng supplements, tapos yung mga food manufacturers, tapos kinakausap ko rin yung mga restaurant dito, mga PhilAms, yung mga restaurant. So lahat ng yung mga kumpanya na yan, naghahanap sila ng mga ingredients na especially yung mga ube. Kasi yung ube ngayon, hot na hot talaga yung produkto na yan. So lahat ng mga restaurant naghahanap yan. Kaya doon ako nagma-market. Doon kami na-market yung mga produkto na yan. Alam mo, very interesting yan sinabi mo, Ferdy, ube. Because kasi ang ube talagang sandamakmak. We actually grow a lot of ube, no? Lahat ng mga, kung tawagin nga natin, root crops, no? So, we're just wondering, sabi mo kasi, hot na hot. What makes it hot? What makes ube hot to the restaurants? Kasi nga kung tingnan mo yung mga Facebook ngayon, yung mga restaurant, kasi alam mo kaya na mayroong problema syempre yung restaurant ngayon, mga COVID, yung mga PhilAm restaurant, yun ang palagi nilang binebenta. For some reason talagang naging mainstream na yan. Especially hindi ko alam kung binibisita mga Trader Joe's. Sa Trader Joe's, lalo na ngayon, nagbenta sila ng ice cream made out of ube. So ngayon, obviously, kung yung Trader Joe's... And was it made in the Philippines? No, hindi nga. Oh, okay. Dito na ginawa. Kaya nga sabi ko sa iyo, kahit na yung mga raw ingredients na yan, kinukuha ng mga food manufacturers, ginagawa dito. Siyempre naghahanap sila ng mga ganyan. Tapos ngayon, yung mga kalamansi din, meron na nga drink dito na merong nagbebenta, it's alcohol, but it has ube in that also. So ngayon, sinasabi ko lang dyan na talagang naghahanap sila ng different types of uses for ube. Pero ngayon, lahat ng mga bakeries, mga restaurant, they're all trying different things to use ube for. And it's caught on. It's not just the mga Pilipino. It's not just Filipino. Hindi ka naman ba ma-overwhelm? Kasi alam mo naman na ito, sabi ko nga, tayo ay napakikinggan ngayon sa buong Pilipinas. At napakarami nating mga magsasaka, mga farmers that are into root crops. So, palagay mo ba ay yung iyong demand para dyan sa mga ganyang produkto ay napakalaki? Malaki yung mga kalamansi, mga ube, yung mga kakao, tsaka merong mga restaurant din dito
na nagsiserve na lang ng Philippine coffee lang. Meron akong kilala isa, ang sinaserve niya lang puro coffee beans from the Philippines. So to me, Okay. ang dapat lang natin gawin, sana kung makinig lang ang government or anybody who's in the business of making that product, you really have to fine-tune the supply chain. And I'm talking about pricing also. So we Uh-huh. definitely, as a country and as well as business people as well as the government, they have to come to a point of how to deliver the goods in a competitive way, because parang sometimes, just my own opinion, natatalo tayo sa mga ibang bansa kasi we haven't figured out how to deliver the products in a competitive price. Ako, minamarket ko lang yung mga produkto niya kasi nga unique sa Pilipinas yan. Okay? Mhm, Alam ko sa mhm, Pilipinas, maraming mga turmeric, mga ginger, pero sometimes yung mhm. mga ibang bansa ganun din. Pero sa Aha. Pilipinas, yung mga kalamansi, lagundi, mga ube, yan, mga produkto na yan, unique to the Philippines. So, syempre, they overlook the price. They'll go by the uniqueness of the product instead. Ayun, tama. So, iyan para dun sa ating mga nakikinig, ano po, napakaraming opportunities are being presented here by Ferdy, ano po. And then later on, don't worry about it, because later on we will be showing his contact information. Para naman sa ganon, direkla po, pwede po kayong makipag-usap sa kanya, makapanayam siya at malaman ninyo. Again, this is an opportunity, again, para yung inyong mga produkto madala dito po sa Amerika. Napakarami naming pag-uusapan nitong si Ferdy sa Planet 63. Nag-uumpisa pa lang po tayo at siyempre alam niyo naman kailangan nating magpakilala kaya tayo po ay mag-a-advertisement muna. Ay, muli nagbabalik po ang Radyo Agila sa Amerika at kapanayan pa rin natin kausap pa rin po natin itong si Ginoong Ferdinand Soriano. Siya po ay isang residente dito sa California, sa Southern California. At yung kanina, naipaliwanag na niya yung Planet 63 na kung saan ang napakaganda po ng layunin. At kung kayo'y pakinggan niyo pong maigi yung kanyang mga mensahe at mamaya, ipa-flash namin yung kanyang Facebook page, yung kanyang mga information para nan sa ganon, kung meron po kayong mga nais na itanong at alamin tungkol sa kanya, sa mga opportunities na kanyang ipinipresenta, ay you are free to do so. No po? At muli ay kasama natin itong si Ferdy Soriano. At Ferdy, I just wanted to ask, ano ang ano ang motivation para ikaw ay tumulong na i-promote itong mga Philippine products? And again, we're not just talking about food products or any other product, Kumbaga, basta't produktong Pilipino, nandyan si Ferdy, no? Para kayo ay alalayan, tulungan. So, ano ang motivation, Ferdy? Bakit mo nasabing kailangan nating matulungan ang ating mga negosyanteng Pilipino? Don, ang motivation ko, that siguro that maybe 2 or 3 motivation. The first one was because sa 2013, sabi ko sa sarili ko, gusto kong mag-ibang, para bang occupation ko, gusto kong mag-travel. And sabi ko, ano bang klaseng trabaho na gusto magagawa na it's traveling and it helps people. So that's why I went into the import-export business, because of my wife. Aha. And 2, I wanted to continue what my father did. Kasi nga, yung before me, my father was actually, he's from Pangasinan. So, doon Okay. ako nagsimula. Yung Pangasinan, gusto niya rin mag-import back in the 80s. So, nagginawa niya nga. So, sabi niya sa akin, hindi mo rin gawin kung gusto mo. So, doon I was motivated because I grew up here most of my life, and then I discovered my heritage again. So, sabi ko sa sarili ko, tulungan tayo. I mean, I want to do business in the Philippines that way. And then, Aha. meron akong nakilalang pangalan niya Eddie Ferrer.
meron siyang customs brokerage company, and tinuruan niya ako. So doon, and then from Is there, he based syempre, all of here? that. Yeah, he's based Based here. ba siya dito? Okay, sige. Yeah. Tuloy. Siya Eddie nagturo. Ferrer, okay. Yeah, Eddie Ferrer, Easy Ferrer Customs Brokerage, yun ang kumpanya niya dito sa LA. And ang nangyari doon, tinuruan niya ako. So syempre from there I decided to continue doing it because I enjoyed it. I enjoyed knowing about business in the Philippines as well as knowing my heritage. Doon ang motivation ko. And then from there, it continued to grow yung curiosity ko. And syempre after all of these years, I really started to focus more on yung mga farmers because they're the ones who really need more assistance and to create livelihood there. So that's what I saw. So ngayon, yun lang ang ginagawa ko. I want to educate, I want to empower, and at the same time, of course, do business and hopefully make a living for myself too, of course. Of course. Pero so far, itong ginagawa mo, connecting people, especially itong ang ating mga Filipino small and medium business owners, saan ka nagiging more or less successful? Anong produkto ang iyong Yung, nakikita na naipupush mo ng maganda dito sa Amerika? yung sabi ko nga, going back to what I said earlier, yun ang produkto, yung mga raw ingredients. Yung kasi Okay. madali yan eh. Lalo na ngayon, So- kung isipin mo. So when you say raw ingredients, ano-ano yan? Para lang sa Yan nga. kapakanan ng ating mga tagapakinig, okay? Yung raw ingredients sinasabi ko, yan yung mga agricultural products. Kasi dito sa Amerika, hinahanap yung mga raw ingredients na yung powder form. Katulad yung ube, that comes in a powder form. Okay? Tapos yung mga kalamansi, marami dyan sa Pilipinas na kinukuha nila yung mga produkto na yan, ginagawa nila yung powder. Kasi ginagamit yan sa mga, sabi ko sa iyo, mga pagkain dito, sa mga desserts, mga ganon. Tapos yung mga supplement companies. Lalo na yung mga ganyan, mga produkto na lagundi, banaba, ganon. Yun ang ginagawa nila. Yun naghahanap dito. Kasi lalo na ngayon, syempre, ang problema ng US, kasi lahat ng mga produkto, sometimes kinukuha nila sa China. Ngayon, ang nangyayari doon, syempre, meron pa mga problema sa China at US. So ngayon, naghahanap sila ng ibang source ng mga ganun na produkto. So doon tayo nawawala. Sometimes, yun ang dapat nating i-concentrate. Kasi talaga dito sa Amerika, lalo na yung kailangan nila yung mga produkto na supplements para sa COVID, di ba? Immunity, mga ganun. Yun ang kailangan nila eh. Sa Pilipinas, madaming ganyan eh. Oo nga. At alam mo, sabi nga natin bibihira yung ganyang pagkakataon para sa ating mga Filipino farmers na magkaroon ng opportunity na itong kanilang produkto ma-market mismo dito sa Amerika. So, ano ang magiging function mo dito sa ating, again, small and medium business owners? How are you able to facilitate yung kanilang produkto? Paano mo ba dadala dito? Okay. To me, ang kailangan ang demand ng Amerika, they want to have the product in a powder form, pero syempre dapat quality yan in terms of processing. So ang ginagawa ko, meron ako halimbawa, let's talk about ube. Kung meron ako nakitang cooperative or a manufacturer of ube, ang ginagawa ko, tinatanong ko sila kagad, na-certified na ba yan? Is it FDA approved? Tapos ano ba ang kailangan ko ng certification of analysis para, kasi yung mga bibili dito, hanapin nila yan mga ganyan. Kasi gusto nila malaman kung talagang puro yan o kaya yung quality ng produkto. Okay. So yun ang gagawin ko. Tinuturuan ko, kung meron ako nakita, tuturuan ko sila kung anong kailangan dito sa Amerika. Pati yung pag-source, yung quality, yung mga documents na kailangan dito. Tapos tuturuan ko sila kung paano nila ipapasok sa Amerika. From giving them quotes kung magkano yung shipping dito. Tapos siyempre, kasi mangyayari dito, halimbawa minamarket ko yung ube na yan, mag-inquire sa akin, and then ang gagawin ko, siyempre magsusource ako sa Pilipinas. Doon, that's where it begins. So, in other words, ikaw ang legwork dito sa Amerika nasa sayo. Yes. Tama, diba? Tama. Dahil ikaw na ang nag-i-establish kung kaninong market ibibigay.
Ang kailangan mo Tama. na lang ay yung talagang produkto na manggagaling quality product na Yes. manggagaling sa Pilipinas. Yeah. Ngayon, sabi mo nga ay basically ngayon ang napakikinggan natin coming from you is all food products. Are you Mhm. limited currently to food products or are you looking at something else like for instance furnitures? Mhm. Napakaraming furniture makers sa Philippines. As a matter of fact ay napakaraming celebrity dito sa Amerika, 'di ba? Meron silang mga particular na furnitures na they usually buy from the Philippines. Mhm. Pinagmamalaki nila, ito, this is something I bought in the Philippines and so on and so forth. So in other words, is there any other opportunity other than food products? Meron ka pa bang ibang mga produkto so far? Oh, definitely. The Mhm. only reason why sabi ko nga sa'yo, ang focus ko yung ingredients kasi nga, I'm used to it. Alam ko na yung procedure Okay. in terms of yung network ko. Pero kung halimbawa, Mhm. merong manufacturer sa Pilipinas in, mga fashion, accessories. Yung nga sabi ko sa'yo, meron ako mga kliyente ngayon, gustong pasok yung produkto nila. They're in fashion. Ang pangalan ng company, it's called Lara Samar in Samar. And then, I'm Aha. trying to help them because yung mga produkto nila, they're all artisanal. Tapos yung mga there's a company called Great Women. That's the name of the company, and then all of them are hand woven. All of the products, right? So Aha. interesado din ako doon. Ang sinasabi ko lang because sometimes yung procedure ng to source in the Philippines tapos i-ship dito, mas madali pa nga yun kasi wala ka nang kailangan ng FDA. Ang sinasabi ko lang, Aha. once it gets here, meron ako mga network na yung specialty nila yan, yung mga ganyan, yung mga fashion. Siyempre yung mga Aha. binebentahan nila, yun ang specialty nila. Ako Mhm. matutulungan ko pa rin yung mga companies na ganyan. Pero Aha. once dumating dito, merong iba akong kasama na nagtutulong na to market for that particular industry. But that's Ayun. basically how it Aha. works. Yeah. Mhm. So, yeah, napakaganda. Napakaganda nung mga ini-explain mo, Ferdy, no? Dahil sa talagang ang nakikita ko lang talaga is the opportunity for Filipino manufacturers will always be there, 'di ba? Correct. Dahil sa at least ngayon someone is here to listen and to really push yung product. Ikaw na mismo maghahanap 'di ba? Yes. Ikaw na mismo. Itong Itong sabihin ko sa iyo, Don, ang problema, Mhm. let me be direct sa mga Filipino Ah, exporters mo. Even though sige. DTI does, even though DTI does a great job of educating the manufacturers in the Philippines, the reality is that there's only so much resources that can be allotted to once the product gets here. Kasi naman, I mean, Aha, it's DTI is in the United States. There's like 4 or 5. They're all very good at what they do, but the chambers of commerce, all the different places have to have a synchronized way to market the products consistently. Hindi aha, lang yung isang aha, trade show ganon. Kasi the aha, important thing is to do it consistently and do it with people that have access to different types of buyers, not just food but also aha, jewelry manufacturers ganon. Yun ang problema aha. to me. Alam mo Okay. alam mo Ferdy 'no, we were just showing yung Facebook page mo where we Mhm. actually are displaying some of the products that Mhm. ito ba mga galing ng Pilipinas na pinu-push mo dito sa Amerika? Yeah, lahat yung mga nandiyan, lahat 'yan. Ang hinahanap ko palagi 'pag produkto, hindi ko na hinahanap yung mga datu puti, mga gano'n. Siyempre meron na yung mga market Aha, na yun. Ang gusto ko makita yung mga produkto na maganda na para bang yung unique, katulad niyang ah, MCT oil na nakita mo, yung pinakita mo, tapos yung salted duck eggs, chips, masarap yun. mhm, aha. Hindi pa masyadong popular dito pero it's becoming that. Yan, katulad niyan. Okay. Yan. Yan, salted Yeah. egg potato, ha? Aha. Okay, tapos Ah, kung tumaas ka, merong isang diyan na food condiment called Saint C. Maganda ring produkto aha, 'yan. okay. Saint Mhm. C.
So, Yes. ano ba yung Saint C? Yung Saint C na yan, maganda yan. It's made out of calamansi. It's basically a food condiment. You put it in. It's made out of calamansi and different another. Sometimes it's cocoa. They have cocoa mansi, but it's mainly from calamansi, and they use it in different types of food like pancit, chicken, whatever. But it's sort of unique, but there's nothing like that in the U.S. yet. So they're right now working on the FDA approval. Ang pangalan niya si Alan Tuason from that Aha. company called Saint C. Yeah. Okay. So sa madalit salita, yung mga yan, mga local products from the Philippines, ay ikaw Mm-hmm. ang naging contact person para yan Mm-hmm. ma-market dito. So far, Yes. nasa sila ba ay nasa, alam mo naman dito sa Amerika kung tawagin nga natin ano, meron tayong mainstream, 'di ba? Meron yung parang Filipino market. So, ikaw Oh, ba ang tina-target mo lang ay ang Filipino market, which we hindi. actually have a plenty of those here. O ikaw ba ay open to anong tawag dito, to offer it outside of the Filipino grocery market? Always outside. The way I see the Filipino community, Don, if you don't mind me being direct, is that I don't see the Aha. Filipino as the only market. I look at the Filipino community as more like, in my mind, salespeople. Kasi dito sa Amerika, Aha. hindi maraming ang Pilipino talaga magaling silang mag-integrate sa community. So syempre kung halimbawa nagustuhan nitong Pilipino na to, tapos nakita nila yung ube, nakita nila yan, ganyan, ganyan, tapos they can introduce the product only because we're so Aha. good as Filipinos, we're good at integrating ourselves in the community that we become technically like salespeople for these products, right? So, but I don't focus on Okay. Filipino community. Not only I just think of them as you need to bring the product to them so to support it, but I don't see it growing just because of that. Kaya yung mga produkto na hinahanap ko palagi, I always want to have sort of a universal appeal. Okay? Something Mhm. that I don't have Mhm. to work hard in trying to bring. Kaya nakita mo yan, merong isang coconut powder na oil, coconut oil powder, tapos yung isang salted egg chips. Yung mga yan, puro universal appeal yan. Maraming Nako, kakain yan if you think about it. alam mo, Ferdy, itong pinapaliwanag mo at itong pinag-uusapan natin ngayon ay music to the ears of the Filipino businessmen, ano? Dahil sa siyempre nakakakita na sila ngayon ng isang kakampi na kung saan ipupush hindi lang sa local na mga groceries, which when we say local groceries, yung mga Filipino stores dito. Ngayon, Yes. pati yung mga mainstream, 'di ba? Yan ang pwede natin. Mm-hmm. Kaya napakaganda. Mamaya ay pag-uusapan natin ano, yung pang ilang mga bagay tungkol dun sa mga pamamaraan na ginagawa mo para ran sa ganon. Ito, i-take advantage ng ating mga business owners sa Philippines to get in touch with you and really do business with you. So, Yes. magbabalik po ang Radyo Agila sa Amerika. Muli, magpapakilala lang tayo sa ating himpilan. Nako, very interesting itong ating pinag-uusapan, ano po. At muli, ako po ang inyong tagapaglingkod, si Don Orozco, para sa Radyo Agila sa Amerika. At itong ini-interview natin ngayon, itong si Ginoong Ferdinand Soriano, mga kababayan ko, ito po ay kung meron kayo mga kakilala na mga kapwa nating Filipino na exporter or importer o anumang negosyo na ang tinitingnan iba yung dagat, particularly Amerika. Ito po ang isang magandang contact person na kung saan ay maaaring ang opportunity to market your products. Kaya muli, Ferdy,
isang katanungan pa, no? Dahil sa, alam mo, ay itong iyong ginagawa ay kakaiba eh. So far, how do you find the products that is produced in the Philippines? Have they been competitive in the US market? I can't say that lahat sila competitive, Dan, ano? Pero nga, Aha. kaya nga yun din ang sinasabi ko. Sometimes, nakikita ko sa ingredients, dinadaanan ko na lang sa uniqueness. Kasi sometimes, we still fall short, if you don't mind me being totally frank, syempre, ano, sa mga nakikinig Oh, sa yeah. atin na Mhm. sometimes, hindi pa rin tayo masyadong very competitive. And I don't want to say anything except that we need to fine tune that, whether it's the government can help or whether Mhm. the process needs to be developed so that we can produce these Aha. products more efficiently like other countries. Mhm. But yes, Mhm. right now I sell under the thought process that itong mga produkto na pinapresent ko sa Amerika, they're unique. So syempre hindi nila In masyadong other isipin words, na kung magkano. Yeah. mhm. So, simply put the way I see it parang if they get in touch with you, Planet 63 in particular, Mhm. para na rin silang nakakuha ng marketing arm sa Amerika. Yun ang talaga. Yun ang talagang gusto 'Di kong ba? makuha nila. Yun ang makuha nila, ganun. Aha. Parang Aha. meron silang kaibigan dito. Kasi to me, Aha. ang problema, kaya gusto mo magpumunta dito sa Amerika, syempre dapat meron kang kilalang na, somebody that you trust kasi yun ang importante doon. To me, it's the Aha. same analogy. It's the same analogy, and I want to give this to the listeners. It's the same analogy as yung bago ka lang dito sa Amerika, syempre, bago ka immigrant, wala kang kilala, di ba? Aha. Para bang yun ang mentality kung gusto ibigay sa mga nakikinig sa atin na pag nagpunta ka dito, syempre wala kang kilala pero gusto mo talagang maging, to assimilate and you want to sell products. But you need somebody to trust. That's the important thing. Aha. And Aha. I've taken pride to really know some of the the valid people or the credible people here associated myself so that if anybody wants to check who I am, they can vouch for me and what I do, and I try to do everything with diligence and honesty because that's the important thing. Aha. Mhm. Kasi alam mo, Ferdy, ang isang mahirap diyan talaga i-connect. You were mentioning about DTI earlier, 'di ba? So yan po yung Department of Trade and Industry. Ang Department of Tama. Trade and Industry sa Pilipinas, meron niyang counterpart na DTI din dito sa Amerika. Tama. Kaya, ikinokonekta na kayo nitong si Ginoong Soriano, itong si Ferdy, para nang sa ganon, magkaroon na kayo ng, ika nga, ano man tawag dito, one step, a step forward advantage, di ba? Na, Mhm. magukuha nyo simply because you have anong tawag dito? Meron na kayong marketing arm 'di ba? In Yes. your presence. Tama. Oh, 'di ba? Tama. And how long have you been doing this? Well, like I said earlier, sabi ko sa iyo that I started in 2013. In the beginning, syempre Mhm. mabagal in terms of Mhm. getting it up on the ground. Kasi, yeah, because I was still working a full-time job at the time. So Aha. ngayon, after all the years, marami na akong nadaanan, marami na akong, I mean, syempre Mhm. kumita rin. I know this is not a Aha. discussion about how much I made, but I don't mind telling you that. But you know, it's like I said, I fine-tuned it, and talagang ngayon, Mhm. ang I'm very proud of is that now with my network of people, I feel like I'm more effective to the Philippine manufacturers. Pero ngayon, I'm also helping US manufacturers go to the Philippine market. Okay. Hindi ba nagiging problema, Ferdy, sa'yo, itong red tape ng ating Philippine government? Particular, halimbawa, itong ating konsulada. Ang isang problema kasi natin din yung transition nung mga Mhm. DTI representative, 'di ba? Mhm. Ano naman Mhm. ang Mhm. masasabi mo dahil sa minsan na ay you're actually dealing with someone, si Mr. A, kausap mo,
You're trying to do something, di ba? To make business out of it. And then, eto, mapapaltan. Di ba? Masisira na naman yung conversation. Ano mo doon? Ano ang iyong opinion dun sa mga ganong bagay? Don, you're gonna get me in trouble. Pero, okay, diretsuhin kita. Yeah. Didiretsuhin kita, bro. Didiretsuhin kita. Ang mindset ko ganito. Hindi ako gagala until sigurado ako na yung kasi ayoko mabitin sa mga buyers ko unless talagang talagang confident ako makukuha ko yung mga produkto. Kasi alam ko na yun eh. Alam ko na yun na merong mga delays. So as a salesperson and mental salesperson ako na alam ko na kung i-set mo yung proper expectation sa buyers mo, din syempre, madali pa rin. Alam ko mayroong mga delay. Wala akong, that's not a mystery to anyone. There's gonna be delays because that's bureaucracy, whether it's in the Philippines or here, my friend. Talagang ganun. So to me, I sell what I can confidently sell without having to feel like mabibitin ako kasi yun ang reputation ko eh. I don't want to get my reputation tarnished because somebody in the government decides that they don't want to work as fast as the way I think they should work, right? And I don't depend on that. Yun ang ano ko, I've gotten to that point. Yeah. Okay. Alam mo, itong ating pinag-uusapan ay products from the Philippines to the US. Di ba? Yes. Maya-maya, pagbalik naman natin, ang pag-usapan naman natin, US products going to the Philippines. Di ba? Kasi alam mo, tayong mga Pilipino, napakarami rin nating gustong mga produkto na makuha dito sa Amerika. So yan naman ang ating pag-uusapan sa pagbabalik po ng Radyo Agila sa Amerika. Magbabalik po kami. Nagbabalik po ang Radyo Agila sa Amerika. Ako po ang inyong tagapaglingkod, si Don Orozco. At kapiling pa rin natin itong si Ginoong Ferdinand Soriano ng Planet 63. Maya-maya, para dun sa mga hindi nakapakinig, no? Baka hindi nyo napakinggan yung Planet 63, ipaliliwanag din uli, simple, nitong si Ferdi kung ano yung Planet 63. Dahil sa again, napakaganda po ng kanyang layunin, tulungan yung produktong Pilipinas dalhin sa Amerika. Ngayon, dito naman tayo, dun sa merong ang gusto naman, ay yung mga produkto dito sa Amerika, dadalhin sa Pilipinas. Kapiling po natin itong si Ginoong Ferdi Soriano para po dito sa ating tinatawag na US products dadali naman ng Pilipinas. Paano yun? Ano ang masasabi mo doon na Ferdi? Hindi madali. Okay. Pero alam mo, sabi nga, mahirap na yung Philippines to the US. Lalong mahirap yung US to the Philippines. Ibang challenge done, okay? Pero we'll go into that later on. Pero I started to do that this year. As a matter of fact, in my show, meron akong show din, ang ginagawa ko, ini-introduce ko yung mga produkto ng US doon. So, let me concentrate on 2 items. There's one company dito sa Southern California gustong ipasok yung power generator sa US, sa Pilipinas. So, yung maraming kailangan yan produkto na yan, lalo na sa mga probinsya o kaya sa mga farms, yung potential na yan. Ang problema diyan syempre, meron akong tauhan doon, meron akong managing partner sa Pilipinas na tumutulong, siya yung expertise doon sa mga ganyan, yung mga buyers doon. I don't necessarily ang expert ko doon kasi because I focus on the buyers here.
but I have a Aha. partner in the Philippines that does all that. Yung skincare, there's a skincare company here, Filipino-American, na gusto niya ipasok yung produkto niya sa Philippines. Siyempre, marami din pa siyang pupuntahan na yung FDA, yung mga distributors, mga doctors, mga ganon. So to me, so far, ang experience ko try to bring US made products, it's all needed kasi nga syempre pag the US made sometimes sa Pilipinas they think of that product very highly. Okay, I don't know Aha. what it is that they like, but to me, Mhm. I've done that. Ang ginagawa ko ngayon, I'm trying to build up my contacts sa Pilipinas in terms of mga distributors of all the different kinds of products. Kasi, like I said, kahit na sabihin mong gusto lang yung skincare products pumunta sa Pilipinas, the hard part is really knowing who the proper distributors are, because those are different from also a power generator distributor. So it gets a Aha. little difficult. It's slow. Mhm. Pero Yeah. there's a lot of US companies that love the Philippine market because pre-COVID, it's a developing nation in terms of the buying power. So there's a lot of Aha. opportunities to sell products in the Philippine market. Mhm, mhm. Yeah, absolutely. Ang totoo nga niyan, talagang, sabi nga natin, itong Philippines lang, kung hindi lang 'to kung ituring, third world country, palagay ko yung lockdown will still be continued, 'no? Kaya lang of course, Mhm. hindi sila katulad ng Amerika o Australia o itong, mga malalaking ekonomiya na kung saan, kayang-kaya nilang ihinto muna yung economy. Sa Philippines, talagang kailangan, ituloy-tuloy, 'di ba? So, Mhm. Tama, tama. mapunta tayo dito sa ano, sa isang, bagay na kung saan ay, itong sa note ko ang sabi nga, what do you think of Philippine manufacturers need to do to create more opportunities in the Philippine market? I think to to make that simple, focus on quality. That's first and foremost to me. Because sometimes I still run into manufacturers that they don't really focus on the quality of the product, not necessarily just the product, but the labeling. Okay, to me, Mhm. if you're going to go to the U.S. market, you better have a plan where you're just not gonna stay there for like 3 or 6 months and see kung the attitude of sige tingnan natin kung magagawa natin, because to break Mhm. into the US market, it's not 2 months, 3 months. You have to be committed for at least a year to do well in the US. And on top of that, you really have to be, like I said, be committed to the quality and be able to surround yourself with people similar to what I do to help you with that, to be more successful there. But all of Mhm. that is is important and it's worth it. Kasi ang Amerika talaga yung market niya talagang malaki. We're not talking about a small country here. Over 4 Aha. Mhm. million Filipinos here. That's just I know. Filipinos. Aha. Okay? Mhm. So to me, Aha. if you're going to invest in a market, you have to be all in, as they say. Aha. Yeah, exactly, exactly. At, siyempre, sa mga nagiging ka-contact mo naman sa Philippines, mga nagdadala ng produkto, has there been any success story so far? So far, the one that I would say, um, most of the success story nga, it's all about the manufacturers of the raw ingredient. I couldn't say that Aha. kasi ang nangyayari sa akin, I would bring in one maybe pallets. Yun ang gusto ko sabihin sa mga Philippine manufacturers. Stop thinking na magagawa nyo kagad containers. Okay? If Aha. you're going to go into the US market, always focus on at least mga pallets. Okay? Yung mga pallet, Okay. hindi yung mga 20-foot container. Kasi nga, sometimes you have to still go through the small process. Like if you were in the Philippines starting out your business, you're not going to get a big order right away. Lalo na, you're in a different Aha. country, right? So you always Mhm. focus on the small pallets. So all of my successes have been bringing in pallets in different, sizes or different quantities and amount. But the one product that I've been doing really well is coconut milk powder. Okay, because a lot of Okay. the companies that I deal with are always looking for that, because here in America they use that product as para bang yung meal replacement, yung mga mga food replacement, ginagawa nila sa Aha. coconut milk powder. Yeah. Naku, papaano na yung halo-halo ko kung gagawin mong powder yun?
Yan, di Pwede ba? rin, pwede rin. So to me, Dan, to supplement what I said, yung sinasabing mong malaking success story, lahat na nagagawa ko, sinisimulan ko lang. Lahat sila para Okay. merong taste, Pero kung halimbawa sabihin mo, nakabenta ka na ba ng takot-takot yan na gano'n? Not necessarily, because sometimes yung nakita kong mga company dyan, hindi sila ready for big orders eh. Sometimes the ones that I Aha. have, okay? They Aha. can't they can't Aha. fulfill big orders yet. Yun. At saka basically itong produkto na kailangan nilang ibato, more or less will just dwell on samplings eh, 'di ba? Yeah, yeah, exactly, Napakarami dito exactly. puro samplings eh, 'di ba? Oh, Yeah. mamumuhunan Yan ka din. talaga sa mga Yan ang gusto ko rin sabihin sa mga manufacturers sa Pilipinas na mag-isip sila palagi yung mga packaging nila, sample sizes, lalo na kung produkto mhm, na, like finished mhm, products, mga maliliit lang. mhm, Kasi, mhm. syempre, pag ang mentality dito, gusto lang, they want to try, but they don't want to spend a lot of money trying something that they don't, right? Tapos Aha, yung mhm. mga, halimbawa, kung gusto mo ibenta mga clothing o kaya yung mga ano ba yun, mga furniture na ganyan. Hindi lang yan basta-basta ibebenta mo lang online. Siyempre, dapat mga wholesalers yan ang gusto mong dapat ibentahan. Ibang style ng pagbenta ng mga ganyang produkto. Hindi katulad ng pagkain o Aha, kaya raw ingredients. Yeah. aha, aha. Alam mo, ang kanina nga yun sa pinag-uusapan natin, alam mo ang isang malaking manufacturer sa atin na hinahanap ng mga Amerikano yung calamansi drinks, Oo, 'di ba? tama. Oh, Mhm. meron tayong napakalaking manufacturer ng calamansi drinks diyan sa Pilipinas, 'di ba? Mhm. Isang bagay na nakikita natin ang potensyal pagdating sa mga bagay na 'yan, 'di ba? Tama, tama. Ngayon, Kung isipin mo ba, yeah. mhm, go ahead. No, you go ahead. Oh, ano naman ang so far, ang response ng ating pamahalaan dito sa ginagawa mo? So far, kasi again, sabi nga natin napakahirap niyang i-alok, ibenta, i-market itong mga produktong ito dito, no? Meron na bang ipinakita ang ating gobyerno, no? In any little way to support what you've been doing? Oh yes, yung Ha? the consulate office here sa US, yung sa LA, lalo na yung Consul Mhm. General ngayon si Adelio Cruz. Ever since I Oy, formed the company, he's always been supportive of what I do, pati yung sa trade attaché. So that's why I say to you, I'm not where I'm at. Only I mean I am where I'm at only because I feel that these government officials or representatives have helped me here. That's why I want to convey mhm, to your audience that yung mga DTI, yung mga consulate office, that sila, they've been very instrumental in giving me credibility to be able to deal with aha, manufacturing there. Tapos also and here, yung mga syempre kung nakikita mhm. ng mga buyers dito na tinutulungan ako ng mga gobyerno, syempre sabi nila, oh okay, okay si Ferdy siguro. Oo. Alam mo, nabanggit mo kanina itong si Consul General Adel Cruz ano. I have kumbaga mga personal experiences din sa kanya 'no. At talagang very supportive itong ating Consul General, including the Consul General here in San Francisco, itong si Si Consul Henry General Belsupo. Henry. Oo, ang Yeah. nakalulungkot lang, itong December, itong buwan na 'to, natatapos yung kanilang tour of duty dito sa Yes. Amerika. And they both have to exit and babalik ng Pilipinas. Hopefully, no? Hopefully, itong mga papalit sa kanila, and I do not have any idea yet kung sino ang mga papalit, pero hopefully they are as supportive as both Conjen Adele and Conjen Henry.
Si Conjen Henry, yeah, I met him siguro in 2017. Very nice gentleman. Nandun ako sa San Francisco kasi nga pinopromote yung Philippine products. Nandun ako it was a trade show. Nakita ko siya very Mhm. supportive din. So I agree on both sides. Yan ang magiging Mhm. critical issue dito. Kung yung mga ganyan na official, hindi sila, yung ang mindset nila, hindi yung, a bigger picture, hindi bureaucratic, Aha. talagang nakakatulong yun sa ginagawa. Kaya nga sabi ko sa Ah, iyo, lahat ng ginagawa natin dito, lalo na yung mga ikaw, ginagawa mo rin yan, tumutulong ka. Tapos yung mga Chamber of Commerce, lahat tayo talaga as a group, lalo na yung mga Chambers of Commerce, we need to work in sync to be able to help all of this. Technically, a lot of the chambers could do what I'm doing, but I still feel that nobody really is going to focus on it unless your business is truly just that. exactly, exactly. Nako, talaga namang, napakaganda nitong ating mga pinag-uusapan at, Ferdy, gusto ko lang, ipaalam na 'no, sa ating mga tagapakinig ano, although ifina-flash natin yung iyong mga information, ano ba ang, how do these people get in touch with you? The easiest way kasi Ah, kung pwede silang yung sa email ko rin, yung nakalagay aha, info@planet63.com. Pero kung talagang, aha, tamad ka, hindi mo alam kung saan, pumunta ka na lang sa Facebook, hanapin mo lang yung Planet 63. Ako lang naman ang Planet 63, okay. at least I think ako lang. Okay. Uh-huh. Yeah, So yan, yung Facebook page na Planet 63, just send a yeah, message there and yeah. ikaw naman siguro naman walang isang buwan sasagot ka agad. Oh, yeah, definitely. I'm just joking. Ay, Ganun ba? Isang nako, buwan? Puti naman, napakatagal yun. Hindi, Wow. napakaganda nitong ating mga pinag-uusapan ano. At, sa huling bahagi ano ng ating pag-uusapan maya-maya, pag-usapan natin ano pa ang, mangyayari para dito sa Planet 63, ano yung kanyang hinaharap sa mga darating ah, na na taon, 'di ba? At, iba pang bagay na kung saan ay kapaki-pakinabang ng ating mga kababayang Pilipino, hindi lang dito sa Amerika, kung hindi yung nasa Pilipinas. At siyempre, gusto ko ring malaman ano, kasi alam naman natin, napakarami ritong Pilipino, no? Napakarami ritong Pilipino na meron ding maliliit na business na Mhm, nagma-manufacture din sila, 'di ba? mhm, Meron ding sabon, ang totoo merong mhm, mushrooms, 'di ba? mhm. Mga kung ano-ano. Yan ba ay maaari mo ring matulungan? Sasagutin po ni Ferdy yan, ano? Yan lahat ng yan sa pagbabalik po ng Radyo Agila sa Amerika. Nagbabalik po sa huling pagkakataon, huling segment na. Alam mo naman, itong ating programa ay isang oras lamang, ano po, kaya medyo hinahabol natin yung oras, ano po, dahil sa punong-puno ng laman itong pinag-uusapan natin, itong si Ginoong Ferdy Soriano ng Planet 63 dito po sa Amerika. At again, ang hinihikayat nating makinig at bigyan ng sustansya, itong magagawa niya sa ating mga small and medium business owners diyan sa Pilipinas, lalo na yung mga nagpo-produce ng mga kakaibang mga produkto na ang kanilang target market Amerika. No, maya-maya ipaliliwanag uli sa huling pagkakataon nitong si Ferdy. Pero samantala bago 'yan at bago tayo nagtapos, meron akong isang katanungan dahil po alam niyo dito sa Amerika napakarami po natin na mga kababayan, mga PhilAms, 'di ba? Sabihin na natin pati mga Filipino Canadians, 'di ba? Or kung ano man lahi, 'di ba? Basta't merong
merong kaugnayan sa mga Pilipino, may mga nagninegosyo din, 'di ba? At sabi nga natin, meron akong kakilala nag-aano ng sabon, merong nag-set up ng mushroom. Ang mushroom talaga namang napakasikat ngayon sa Pilipinas, maging lalo na dito sa so ang tanong naman, Ferdy, maari ba nating matulungan itong may mga negosyong maliliit dito sa Amerika? So, ang gusto ko I want to clear what you said. So, you're talking about a Phil-Am business that maybe wants to go to the Philippines, or are you talking No, about well, just marketing the product? not necessarily going to the Philippines. It is probably marketing it here in the US. Oh, So, definitely. mhm. Yeah, So, definitely. But see, do they have an opportunity like halimbawa, katulad na lang dito sa Seafood City, 'di ba? You'll see a Mhm, lot of pamana products, 'di ba? mhm. Mga pamana products, 'di ba? Pero ang nakalulungkot sila ay pang Filipino store lang. Hindi sila magkaroon ng opportunity na gaya nga ng navi-visualize mo. Bakit ka magi-stick sa Filipino groceries, sa Filipino supermarkets? When in fact ay pupuwede ka namang lumabas, pumunta sa mga sinasabi nga nating mga mainstream na mga Mhm. tindahan. So, will you be able to help them also? I will be able to help them. It's just a matter of kung ano ang mindset nila. Because to me, Aha. kung yung if you're willing to take on a different style or different packaging, or if because each like yung one thing I'm noticing sa America, like limbawa, meron mga produkto nanggagaling sa Pilipinas na nakikita ko ngayon sa mga Hispanic market. Okay, sa Mhm. mga Hispanic market, nakikita ko rin 'yon because of the fact that it has that universal appeal. So it really Okay. depends on the manufacturers, Don, kung anong gusto nilang gawin. Aha. If they want to go beyond Seafood City, kasi ang inisip ng mga tao pa sa mga manufacturers or anybody here is that they think they just have to sell it to the Filipino market. So you have to make the product universal because everybody has a different Aha. taste. Okay, so Mhm. you just have to Exactly. have that mindset. Yeah. Mhm. Mhm. But Yeah, yun na nga. if we can help them, marketing is marketing. I mean, my network and the people that I work with, we have all the different resources to be able to do that. Mhm, mhm. Well, so far, with that experience sabi nga natin, how do you see itong Philippine products compete with American products? I mean, I think how do they work in the US market? right now, it's about branding. Siempre, because of years of branding American products, they think is of high quality. You have to go through rigorous qualification to make it here, and it's true. So Mhm, to me, it starts with the mindset, Don. So there are products that are Filipino brand that are doing really well. And to me, okay, I'm gonna do a plug for my friend in the Philippines. You see, this is what I want to plug, and I hope it's okay because it's Yes the aha, Filipino brand. And in this, nakikita mo yung mga brands na talagang maganda na it's worldwide now, like Max, Jollibee, Bench, Philippines, Malagos Chocolate. All of those companies, common denominator is they focus on quality and long-term plan. Hindi lang yung, mhm, okay, well, let me try it, para bang ganun. That's, to me, mhm, that's the sad part. You have to have a different mindset. They can succeed here, but you have to, you have to think of yourself, yung first and foremost, quality and your commitment to the market, how long you want to be there. aha, exactly, exactly. At yun ang isang nagiging pitfall ng isang business minsan, 'di ba? Yung pati yung projection nila nililiitan nila. Yes. So ano ang mai-a-advice mo dun sa mga tao, mga negosyante na they're actually looking beyond the Philippines, America? Okay. Gaano To nila me, ang dapat aha, ang first suggestion ko is just enter the market, doesn't matter how big it is, because
the more you know, kung talagang kabisado mo na yung padala dito ng produkto, that's one. That's a big accomplishment. Even if you can just bring one pallet here in the US or even a smaller container, okay? Because one, you just want to know the process. Kasi kung halimbawa, let's say chocolate, may naka-finished product, gusto mo, alam mo maganda rin yung mga chocolate sa Pilipinas, there should be no reason hindi ka pwedeng pamasok dito. Bring in that product, know the process, that's one, you already won, right? Second, find somebody that can really knows that industry, that can support you and not going to ask a lot of compensation for you and trying to help market their product. But you also have to do that because you have to you spend money to make money, as they say. Hindi mo lang idala yung produkto tapos you expect it to become big without you spending any money, right? That's two. And three, like I said, you have to be committed to want to be in this market, not just try. And then after that, to me, if the product is really good, it's packaged well, and you have good people that are marketing the product, there's no reason why you couldn't make it in the US slowly but surely, steady. And is that why you start Planet 63? Yes. I think of Planet 63 parang catalyst, para bang yung nagsisimula, okay? To get people to get to know the US market, okay? I'm trying to be the best of this role eventually, because I do want to help different sectors of the Philippines as my company grows. But for now, I have to be the best at what I'm doing with this particular product. But that can be, pwedeng i-transfer mo yung mga skills na yan or knowledge and expertise in other industry. But for now, yun na sinasabi ko lang sa mga Philippine manufacturers, those are the universal and common denominators that you need to make sure that you're doing. Exactly. And alam niyo, sa ating mga tagapakinig, nakatutuwa itong Planet 63. Sabi nga natin, simply put, kaya daw siya 63. Dahil itong country code ng Pilipinas 63. So, instead of really putting the name Philippines out there, para naman medyo konting may intriga ng konti, Planet 63 ang kanyang ipinangalan. Ngayon, exactly. Go ahead. Don, I just want to add on to that. That's why I called it 63. I could have called it Planet Philippines, right? Pero to me, in my mind, I don't want to prejudice anybody about the product, right? Like you said, intrigue. But you have to make everything that you do like a universal appeal. So you focus on the quality, not just because it's from the Philippines, because at the end of the day, quality speaks volume. It doesn't matter, right? Yun ang dapat nating, that's what Philippine manufacturers have to strive. Okay. And then, alam mo, sabi nga natin, napakaganda nitong mission na ginagawa nitong Planet 63. And in a nutshell, how do you see yourself? How do you see Planet 63? And what are your goals, plans for the next probably 2-3 years? I want to be the go-to or the premier agency for Philippine products. I want to supplement what DTI is doing, basically. Okay. I see Planet 63 in being a part of certain markets in the US and become an expert in those markets to promote Philippine products. Okay. And then we'll think about beyond, but that's my plan in 3 years. I want to have part of my resources na ini-educate mo yung the different provinces in the Philippines how to improve their product or tell them what's required. I want the company to be an educator. I want the company to be a catalyst. I want the company to be an empowering source for the Philippine manufacturers here in the US market. Okay. In other words, ang gobyerno, particularly the Department of Trade and Industry, is representing, of course, the government sector, the public. Yes. Di ba? Itong iyo will be the one, Planet 63, as you envision it, will be the private sector representative. Di ba? Yes. Just so... Dan, napakatalino mo, bro. Napakatalino mo. You got it right away.
So yung pinakamithiin na at the end of the day, of course, matulungan natin itong mga business owners, lalong-lalo Mhm. na doon sa mga nakangarap na makarating. Sabi nga natin at sabi nga, yan yung mindset eh. Aba pagka nasa Amerika na yan iba ka na. Nasa ibang Yeah. level ka na. 'Di ba? Yes. So, Tama. before we part, Ferdy, is there any message sa ating mga Filipino business owners na nais mong iparating? Alam mo, nakikinig sila Luzon, Visayas, Mindanao, nasa Facebook tayo, nasa YouTube tayo. Ano ang masasabi mo at ano ang appeal mo sa kanila na sila ay masubukan ka, malaman nila ano ang magagawa ng Planet 63 sa kanilang mga produkto, again, in support of the Philippine economy? To me, I tell everyone to have hope. I want the manufacturers to know that they need to get more information, educate themselves. I want to empower the Philippine manufacturers because I feel that the Philippines is a diamond in the rough. Maraming potential talaga. And this may be an idealistic comment, pero I believe in the products that it can manufacture. Yes, I think it's still lacking a lot of technology in terms of manufacturing, but that's just a matter of time if everybody is on the same mindset, because the Philippines don't have a choice except to really perfect the exportation, because we can't just rely on mga remittance or things like that. It has to teach itself to become and have the mindset to be able to bring the products outside of the country really well and with the mindset of quality. Yun. Well said, well said. Nako, alam mo, napakabilis lang ng oras. 'Di ba? Napakabilis lang ng oras. Hindi nga natin namalayan, tayo pala yung nakaisang oras na. At napakaraming natutuhan, napakaraming natutuhan itong ating mga tagapakinig. Actually, ako mismo, na nakinabang dito sa ating maikling pag-uusap na ito. At again, I will probably reach out to the officers of the PhilExport people, para nan sa Yes. ganun malaman nilang itong existence nitong organization mo, itong kumpanya mo. So, muli ay nagpapasalamat kami sa iyo, Mr. Ferdy Soriano. Siya po ang tagapangulo ng Planet 63, isang kumpanya po na tutulong para i-market ang inyong mga produkto dito po sa Amerika. Maraming Don, salamat po at sige, I want to go say ahead. thank you. I want to say thank you to you also, and si Manny, who's working very hard behind the scenes. So thank you for that, and thank you for reaching out to me, Don. I appreciate it. Thank you. And just to let you know, Manny Valencia is actually the one who does all of this, and he is our president of the Filipino-American Chamber of Commerce of Silicon Valley. Wow. Sige. That's great. So we'll get in touch, and thank you so much. You're welcome. Thank you. Okay. Yan po si Ginoong Ferdinand Soriano. Siya po ay nakatira sa Southern California, po. At kami sabi nga natin mga 5 hours away from each other sa pagka-ida-drive mo, po. At yun po yung Planet 63. At again, puntahan nyo lang po ang kanyang Facebook page. Kung sakasakaling kayo ay gusto niyong i-engage yung inyong negosyo sa kanya to market your products sa Amerika, po. At yan po ang programang DZEC Radio Agila sa Amerika. Sa susunod na pagkakataon ay makapiling muli namin kayo. Ako po si Don Orozco at magandang araw po sa inyong lahat.